Hello guys! Welcome back to my channel and this is Venice. At ngayon po, magtatagalog po ako kasi yung jowa ko lang naman gusto niya mag-English ako kasi hindi niya daw maintindihan yung Tagalog. Eh ako, nag-nosebleed naman ako kaka-English. And so, this time, gagawin ko siyang Tagalog. Since mga viewers ko naman mostly from my country, from Philippines. So ngayon po, yung gagawin ko na naman po ay parang hindi po siya i-bleach, parang kukulayan ko po yung buhok ko. So ngayon, red po siya. Ito po yung dating kulay na nilagay ko. Like, I think 1 month na ngayon, isang buwan na. So, ayan, susuklayin ko muna siya. Sobrang init dito sa Thailand ngayon. Kahit naka-aircon eh, pawis na pawis ako. Ayan. So, bago ko po simulang kulayan yung buhok ko, papakita ko po sa inyo yung mga ginagamit ko na pangkulay ng buhok ko. Without bleach po to. Hindi po kailangan na naka-bleach yung buhok nyo. Pero mas better kung naka-bleach yung buhok nyo kasi lalabas yung kulay. Pero ang ibig kong sabihin na without bleach, yung, alam mo yon, yung mga parang amoy, ammonia na ganyan na parang masakit sa ilong, sa ulo. Ito po, parang siya, parang hair dye siya na walang halong mga gano'n na ammonia or ano pa. So, ayan siya ang itsura niya. Ito po yung uso ngayon sa Thailand. Ayan o. Ayan. Keratin, hair keratin. Ang kulay niyan, gray po yan. Mas maganda pong gamitin yung gray kapag yung buhok nyo po, or lighter yung kulay niya. Like ganyan. Kasi, tinry ko po siya, itong gray na hair color, tinry ko siya dati, yung kulay na lumabas, parang nag-black lang yung buhok ko. So tinry ko siya sa hair extension ko, kasi yung hair extension ko, lighter yung kulay nun, parang light brown siya. Tinry ko yung mga ilang strand lang, so nagkulay gray talaga siya. So, mas ideal siya sa buhok na lighter na yung kulay. Kasi pag black, parang black lang din yung labas. At ito naman po, yung pangalawa, pink ang kulay niya, ganyan. Madumi siya, sorry na madumi siya kasi yung mga kulay dumikit kasi nagkulay ako dati. Pagka in-apply mo naman to sa buhok mo, katulad ko, in-apply ko siya sa buhok ko, black yung buhok ko. So, parang ang labas niya is red. Ito na nga yun. Ayan o. Ayan yung lumabas. Red. Instead of pink talaga siya na yung pink na pink talaga. Alam mo yun, yung pink na pink talaga. So, ang lumabas is ganyan. Red. Ito naman, yung patlo. Marami kasi akong mga tinatry ng mga kung ano-ano dito sa Thailand kasi mahilig sila sa mga pampabeauty, mga ganyan, mga uso, marami silang mga pauso dito, mga ganyan. So ito, binili ko siya, light blue naman siya. Tapos, tinry ko din siya sa buhok ko, na black talaga. Yung sa black hair ko, ito yun. So, ang lumabas na kulay sa buhok ko, blue siya pero parang dark na pagka-blue. Hindi yung light na pagka-blue talaga na kuhang-kuha yung kulay na nandito sa niya, label niya. Kasi nga, yung buhok ko is black yung part na to dito. Hindi siya light na kulay. So, ganyan yung lumabas. Yung parang dark blue lang siya. Tapos, parang na-curious din ako kasi online lagi ko siyang nakikita sa Facebook, ganyan. Tapos, tinry ko siya, bumili ako, maliit lang siya, ganyan. Kawaii Cosplay. Kawaii Cosplay yun. Ano ba ba't ganyan? Kawaii Cosplay, ganyan. Tapos, yung kulay niya is, na binili ko, green. Ayan po, green siya. Para siyang parang pintura na, alam mo yung textile na ginagamit ng dati na uncle ko, yung artist na, pang pintura, ganyan siya. Pero mabango siya, parang conditioner yung amoy niya. So, tinry ko din to. Tapos, ang lumabas na kulay is green talaga siya. Try natin. Gusto kong itry yung green. Kasi hindi masyadong tumalab yung green dito. Kasi, binanlawan ko siya kaagad. Kasi nga, nagmamadali ako nung time na yun. May lakad kami ng asawa ko. Ano yun?
Hirap din ako mag-Tagalog eh. Ano ba yun? First thing first, of course, gloves. Kailangan may gloves po tayo kasi nabili ko to 5 baht dyan sa my shop. Nabili lang ko nito. Kailangan naka-gloves tayo kasi nag-try ako na hindi nagsuot ng gloves dati. Ay grabe, siguro 1 week yun bago natanggal yung kulay na red sa mga kamay ko. Talagang dumidikit talaga siya. So ano talaga, kailangan may gloves talaga tayo. So, okay guys, thank you for listening. Kumakanta ako. So, kapag ka nag-like and subscribe kayo, meron kayong libreng karaoke sa akin. So guys, welcome back. Ito na po yung buhok ko. Pagkatapos ko siyang banlawan. Kaya po siya guys, nag-green yung kulay mo. So ayun nga guys, yun na yung yung buhok ko, yung kulay niya. Tapos pinalik ko lang siya kasi sobrang init talaga. So ayun nga, yung buhok ko, green na siya dito. And then, hindi lang siya masyadong halata kasi sa ilaw. Pero sa pinakita kong picture sa inyo, yun yung naging suntan niya. So yun nga, mas gusto ko siyang gamitin kaysa sa dun sa yung mga talagang normal na ginagamit natin na mga pang kulay ng buhok. Kasi parang masyadong matapang. Ito siya, parang mild lang siya. Tapos pagkatapos mo siyang banlawan, parang naka-conditioner ka na, hindi ganun masyadong tapos hindi siya dry sa buhok. Kahit matagal na siya sa buhok mo, kahit matagal na siya sa buhok mo, hindi siya dry. Parang pa rin siya, shiny yung buhok mo pagkatapos. Ayan. Matagal din siyang mawala, siguro mga 2 to 3 months bago siya mawala. Kahit araw-araw ka pang mag-shower, maligo, andyan pa rin siya. Tapos maganda pa rin siya, ang ganda yung kulay niya. Tapos habang tumatagal, mas tumitingkad yung kulay niya. So, thank you so much guys for watching. Salamat sa inyo lahat. And then, please don't forget to like and share and subscribe to my channel. So, don't forget if you want to put color to your hair para maiba naman yung aura natin, yung looks natin. Ayan, ito yung mga ginagamit ko. So,